are here at Matarem. Yes! Malaman. Hello. This is our breakfast for today. Yeah. It's February 23 and we're going to Barangay San Jose, Aguilar, Pangasinan. Wala po bang yung cold coffee? We're just having a break because we've been traveling so long. We're having a choco drink and Masama. I just wanna say thank you! daily juice or ano? Sakto lang. Yay! Nandito na tayo. Talo ng tiger, ang lawyer. Talo ng lawyer, ang under. Okay? Tiger! Wait the tiger! Tiger! Tiger, habi ba? 2, 8, 9, 10! Okay, next one! Okay, on to! On to! 2, 3, Father Abraham had many sons of Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm, right. Father Abraham had many sons of Father Abraham. I am one of them, and so are you. So right arm, right, left foot, chin up, turn around, sit down. And close my eyes this way. Okay na. Ano po yung proper hygiene? Maliligo! Sino mga naligo na dito? Lupit lang ko po. Bakit ba kailangan natin kukuha yung tubo natin? Brush doon. Dapat ano mga tumiksik sa ngipin natin ay aalisin natin. Bakit ba kailangan natin maghugas ng kamay? Wala na yung mga germs, kaya hindi kumapit sa atin at para makaiwas tayo sa kasi kung ano-ano yung hinahawakan natin. So, ayan, example nito, ayan, example nito, yung keyboard. Dahil hinawakan ko yung keyboard, may mga alikabok, may mga dumi. So, hinawakan ko siya, yung dumi doon is nalipat na sa kamay ko. Yan, nakikipag-handshake. Ayan, ano pa? Yan! Hindi natin alam na wala man pala yung kaibigan natin na sinawakan natin. Tapos hindi tayo nagugas ng kamay. Wala ka, maghugas tayo ng kamay palagi. Father Abraham. So si Abraham nga daw, meron daw siyang
pananampalataya sa Diyos. Ginagawa niya lahat ng inuutos ng Diyos. At ang pangalan ng asawa ni Abraham si Sarai. Sino ulit yun? Sarai o si Sarah. Sarah nga daw ay bawing o bawing. So, si Abraham at si Sarah nakatira sa bayan ng Haran. So yun na, tandaan natin, tatanong ko niya. So yun sa araw, si Abraham na daw siya tayo pagkakalingan ng mga families o yung magkakaroon ng mga lahi. O sa araw na daw, inutusan si Abraham na pumunta sa ibang lugar. Paano yun? Pumunta siya sa lugar pero hindi alam kung saan pupunta. Inutusan lang siyang mag-impake pero hindi niya alam kung saan siya pupunta. Pero ang anong ginawa ni Abraham, sinunod ba niya ang Panginoon o hindi? Sinunod. Good, very good. So, yung ginawa ni Abraham, sumunod lang siya. Kasi nga meron siyang pananampalataya. So, ano yung magiging nagpala para kay Abraham kung susunod siya? Diba, sabi nga sa umpisa, si Sarai at si Abraham ay walang Nakakaalam. ginawa nila, sinunod nila yung utos ng Panginoon na kahit hindi nila alam yung gagawin, pero sumunod sila. Dahil meron silang pananampalataya at binigay nga ng Panginoon ang kanilang kahilingan. Nagkaroon sila ng anak. Kaya tinawag siyang Father of Nation or Father of Faith. Ayan, so yung unang gagawin ninyo, trace lang ninyo yung kahandaan. Tapos ito, kulayan nyo lang ng kahit anong kulay yung gusto ninyo, pagandahan ng kulay Ayan, tapos bibigyan nila kayo ng art paper. Ayan, magguguntik lang kayo ng triangle. Natin nyo sa gitna, tapos Ayan, may bibigay mamaya sa inyo ako Tutupin nyo ng ganito. Tapos meron kayong family verse. Ayan, Hebrews 11 verse 8. Sabi dito, by faith, Abraham, when he was called to go out, obeyed, and he went out, not knowing whither he went. Wait, napaliwanag ko. Mamaya. Ay, wala pa yan. Uy, wala pa daw to. Ito. Asin ko pala. Kalahati. Baka niya yung ganyan. Meron na siya. Minugol na yung sulat. Natawid lang ako dyan. Kasi natin ang gagawin na Improvise. Our favorite sopas. Ikaw din, Chi. Malala.